sa Jollibee. Kasama po namin si Kuya sa layang Pusnaytan. Ayan sa ipuso kami. Si ate po, yung may ating sa Dayan. Deliver po kami ni tatay ng Mcdo. Inupo pala kami po. Ay, mga kapogi. Ay, ito, hindi na nagagalaw lang. Ay, mga kulit. Nakakulit ito po yung rambutan. Nakain po kami. Nakakulit ka nagkirambutan ito. Ay, mga kakulit. Ay, mga kakulit. Ngayon, numukulan na malakas. Di kami makapag-THRU. Po, mula. Nag-pray po kami ni tatay. Yan. One piece chicken tsaka ano? Hello. Wow. Sasabihin niya ni... Arigato. Tatlong Coke float. Ayan na po. Without drinks lang. Ayan si McDonald. Sabi ko, come order here. Spaghetti sa pang Sabi, burger. may ano, may sulat daw. Sabi, stop. Place your order Sa pang here. spaghetti tsaka isang burger. Confirm order here. Oo. Sabi niya. Without drinks ha. Ayan o. Kotse, pinagtitripan namin. Ayan. Uy, yan lang, yan lang, yan lang, yan lang. Ayan na po ata yung order. Gagamitan.
Nakaganyan po kasi yes, lang po yung may sandalan kami po. Wala. Ayan, kahit isa wala. Ito po yung isa. Ay, dito lang daw po. Nasa dito tayo sa may sandalan. Oo, ulit po yan. Yun na kayo, huwag kayong atla. Malinyo ka kan dyan, sir. I'm not sure. Kanina po yung limang float. Opo. Limang float at one is chicken, 6 na burger Mcdo, isang chicken spaghetti po. Thank you tayo, tsaka kay Daddy Sam. Thank you tayo. Thank you tayo. Ay, ikaw. Sana, sana magkay. Thank you, Daddy. Burger daw niya ni Kay. Hello, ako ulit umuulan po. Ayan po, tulog po dito sa ano po. Ng kotse. Ako na, dahil hindi naman siya po patrol. Naging mga manok yung po patrol. Rider ata yun eh. Ano ako ulit? Ito ay mga tigas. Kuhanin mo para ma-editing mo dito. Oo, kaya lang. Hindi naman siya matigas ng bagya. Bagya lang. Bagay sa akin. Hindi ba, hindi ba? Ah, dito ako. Hawakan mo muna yan. Akin to? Oo. Ah, yes, tomorrow. Ah, dyan sa lalagay mo yan sa'yo. Yung kainitan dito niya lalagay sa akin. Paano iinumin to? Walang straw. May straw ba? Hindi. Ah, Mcdo. huwag mo nang bubuksan yun, ah. Natatakpan yung camera. Yeah! Wala po silang upuan. Di ba nga po binigay niya po yun? Hinatag niya siguro yung bag mo. Ito sa bag ko. Kami upuan, kami wala. Binigay ko kasi sa kanya yun. Ano?
Kain po, mga kakulit. Ko dito sa ano, dito ang paras. Red light. Green light. Sa Mcdoan. Pagdaming ginaman. Mga maparas yun. Mcdoan. Ang tawa. Tapos kaunti pa. Okay. Dito ko. Dito ako. Ayaw kanila ko yun. Yan. May magaling na pala eh. Yung dad, yun din sa ano, diba yung pang tao, tsaka yung pang ano, driver. Yung pang ano.